Tambalan na! Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Magandang tanghali, kumikinang na ulo, Diego Bandido! Diego! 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 Go, Diego, go! Magandang tanghali, kumikinang ina! Shoutout sa lahat ng mga kabisyo nating nagulat. What? June na! Ang bilis! January? Parang ano pa eh. Natatandaan ko pa yung pag-iinit ko ng ilang linggo ng January kasi may tira pa sa medianoche. Tapos ngayon, June na. Grabe, ang bilis. At malapit na ang pasukan. Kaya nga eh. Parang hindi natin naramdaman na may election pala na dumaan. Correct, ang bilis lang talaga ng takbo ng panahon. Kaya isa lang pong pagpapaalala sa ating lahat. Ewan ko kung napapansin mo, medyo paggabi, parang medyo lumalamig na. Malamig na siya. Oo. Sa amin nga nagulat ako, nagmo-moist na yung yung glass ng ng bintana. Correct, 'di ba? Tapos ang nararamdaman ko is nagkukumot na ako sa gabi ulit, 'di ba? So, nalagpasan lang din natin yung sobrang init na nirereklamo natin. Isang pagpapaalala na ano't ano pa man ang pinagdadaanan, lumilipas din sila. Tama. Actually, dineklara na ng Friday ata ng Pag-asa na habagat season. Ayan na. Oo. So, tapos na ang tag-init. Tapos na yung tag-init. So, ibig sabihin, yung pong mga magtotropa na hindi natuloy ng outing, better luck next time. Okay nga, umaambon-ambon na Kaya di ba? Ang kagandahan naman, kapag halimbawa natuloy pa rin o pinilit nyo pa rin mag-outing ngayong darating na mga susunod na mga linggo, ano na yan, lean season, so may discount. Kasi may possibility nga na may bagyo sa araw ng sa araw ng pagpunta po ninyo sa outing ninyo. Kung hindi natuloy yung beach, baka mag-sauna na lang. Kaya nga. Kasi malamig na. Totoo! Mag-ano na lang kayo ay mag-banding over massage and sauna. Matuloy lang. Ay nako, ang bilis talaga ng takbo ng panahon, 'di ba? Parang kakasabit mo lang na medalya sa anak mo or kakaakyat lang ng stage para kumuha ng certificate at eto na naman po tayo, naghahagilap na ng pang-tuition. Eto na naman po tayo, mag-uumpisa na naman ang klase. Ang bilis. Grabe, before we all know it, palabas na naman si Jose Marichan. Correct. Diba? Ang bilis, sobrang bilis talaga ng panahon. Sobrang bilis. Grabe, parang kakaiba tong season na to ngayon. Compare last year ngayon talaga parang ang bilis nangyari. Hindi naman tayo lang to, no? Kasi baka mamaya, tayo lang to kasi sobrang busy natin. Tapos hindi na natin namalayan. Baka. Pero hindi rin eh. Parang lahat talaga nagulat. June na! Ano yun? Tapos na yung May! Ang bilis talaga. But anyways, is again, ang kagandahan naman dito ay pagpapaalala that everything will be okay. Yes. Anumang season yan, it is just a season or a phase that you're going through. Masaklap. Kasi maulan yung season mo ngayon. Ang daming buhos ng problema. Huwag kang mag-alala kasi magkakaroon na naman ng liwanag. Tama. Tapos pag nandun ka sa liwanag, namnamin mo kasi magkakaroon na ng bagyo. Ganun lang yan. Hindi siya natatapos. Ang maganda lang dito, hindi man siya natatapos, tumitibay ka naman bawat season. Correct. Diba? Kasi natututo ka eh. Oo. Parang sabihin natin, February lang, may iniiyakan ka. Correct. Dahil broken heart ka. Ngayon, tumatawa ka na. Ayos ka naman. Diba? Baka nga nagde-date ka na eh. Oo. O baka nga meron ka nang na-meet na iba. Tama. Diba? Oo. Pero nung February, akala mo katapusan na ng mundo. Akala mo hindi matatapos yung problema mo. Actually, sa totoo lang, ang katotohanan po talaga, hindi naman po natatapos yung problema. Tama. Huwag tayong parang, ay, salamat, tapos na yung problemang to. Oo naman, salamat, tapos na yung problemang to. But wait, there's more. May face po siya. Meron. Pero yun nga, ang kagandahan, every time naman na
meron kang may encounter na problema dahil posibleng dinaanan mo na to in the past or pwedeng hindi man parehas na problema, mas pinatibay ka nito, so mas kakayanin mo na siya. Ayan. Parang 'di ba pag halimbawa yung mga anak natin kapag ka bagong parent tayo, yung first time na magkaroon sila ng ubot-sipon, parang kulang na lang i-ER natin, ubot-sipon lang naman. Pero for a first time parent, hala, hindi ito lang. Hindi siya makahinga. Correct. Yung ubo niya parang nagba-violet na siya. Totoo namang nakakatakot. Pero kapag halimbawa mga pangalawang anak mo na yan, o kaya batikan na kayong lahat sa loob ng bahay pagdating sa ubot-sipon, hindi mo na kailangan tanongin yung doktor mo. Alam mo na kagad kung ano yung gamot na nararapat para sa kanya. Yes. Alam mo na kagad kung mag-work ba yung pagsipsip ng sipon sa ilong o mga halamang gamot or whatever, 'di ba? So, yun yung sinasabi natin na mas kalma ka na. Natututo ka na. Yan. Mas natututo ka na dito. Ang kagandahan naman sa mga problema na kinakaharap natin, dapat tingnan natin ano yung lesson dun Totoo. Kasi yun yung binibigay talaga sa'yo para mag-transform yung pagkatao mo. Kasi hanggat hindi mo nakikita yung lesson, paulit na mangyayari. Siya. Tapos, ano tapos? Ano na yun? Tapos ni Gumiyaya? nakakagat ko kasi yung gilid ng dila ng bibig. Tapos, ang maganda dito, dapat hindi mo na balikan ulit yung kalbawa, sinalba ka na sa sitwasyon na yan. Tinanggal ka na dyan. Pinakita na ni Lord na, nako, yung mga taong yan yung mga dapat na iwasan. Yan lugar na yan, hindi mo na dapat pupuntahan. Yung mga sitwasyon na yan, hindi mo na dapat, hindi ka na dapat na nandyan, 'di ba? Huwag mo na babalikan yun. Correct. Yun naman yung natutunan. Kung babalikan mo, siguro, ang importante, mas matalino ka na, mas matututo ka na. Kaya naman tayo bumabalik sa mga ganyang klaseng problema paulit-ulit kasi hindi ka nga natuto. Yun na nga. Kasi kung natuto ka lang the first time, alam mo na kung anong iiwasan, Correct. baka hindi ka na bumalik doon. Tama. So dahil hindi ka natuto, babalik ka ulit doon. Parang paikot ka lang doon. Correct. So once na natuto na tayo, ibang phase na naman, ibang problema naman ang haharapin natin. True, lalo to lang halong eklabu. At speaking of problema, meron tayong isang tambalanista na yan yung tanong niya. May problema daw siya kasi naawa naman ako na gets ko yung feeling niya eh. Nainis siya sa nanay niya kasi nasigawan niya dahil hindi marunong sa cellphone. Parang ang simple-simple lang daw nung instruction, hindi pa nagawa. Hindi pa mag-get. So, ang sama ng loob niya kasi nagtampo yung nanay niya, masama yung loob niya kasi nasigawan niya yung nanay niya. So ngayon, nalulungkot siya at hindi niya alam kung anong gagawin niya. Sabi ko, sige, pag-usapan na lang namin to ni Diego. Pero ang naiisip ko talaga, alam mo kung anong, kalbawa, ako nanay, tas sa akin na nangyari yan, bigyan mo lang ko ng pera, okay na ako. Huwag na tayo mahabang usap. Mag-usap pa ba tayo ng mahaba? Kumakalma sila talaga. Kaya nga, di ba, magkakaroon pa ba tayo ng mga malalim na diskusyon na mag-ukat pa tayo ng mga kasalanan sa lumang panahon? Hindi na! Kapalan mo lang sa noo yung nanay mo. Tama, 10K. O, di tapos. Okay na. Ay, masakit na likod mo. 10K. Tapal mo sa likod 10K. Diba? Ako hindi na ako yung parang, hindi ko tatanggapin yan. Nagdadamdam pa ako. Grabe, nanay mo. Charot, diba? Ganito lang yan. Kung ikaw ay anak at nagtampo sa'yo ang nanay mo. Okay. Nagtatampo sa'yo. Tapos, pag-usapan natin na maayos yan ni Colial. Kung nagtatampo sa'yo ang nanay mo yan. So, alam mo din kung papaano siya lalambingin. Tama, lilipas din yan. Oo. So, yung sinabi namin na 10K, baka yun naman talaga yung panglambing sa kanya. Ayan. Ano mga pinaka-the ano best man. talaga din, kausapin mo, humingi ka ng sorry. Ayan, humingi ka ng sorry na, kasi tayo din naman kung minsan, kagaya nung parang nangyari din to sa anak ko na sobrang nainis ako kung nakakapagsabi ka ng hindi maganda. Pero sabi ko, hindi kasi pangit sa pakiramdam eh. Correct. Diba? Parang nagkakasala ka, nakakaisip ka ng hindi maganda. Ang sakit sa pakiramdam ng pinagsabihan, nagkatampuhan, di ba? So, kinausap ko ng maayos. Sabi ko, kay Mrs. dahil ito, dalawa kami. Sabi ko, wag ka na magsalita. Ako lang ang magsasalita. Kasi parang ang mangyayari yan, parang pinagkakaisahan. Dalawa kayo, Oo. Sabi ko, ako lang magsasalita. Yan, pinaintindi. At naintindihan naman. At nawawala yung tampo. Yan. So, tinigin ko, mas nakakaintindi yung nanay kaysa sa anak eh. Correct. Alam mo, sa totoo lang, intindihin mo rin
hindi po lahat ng madali para sa'yo ay madali para sa magulang mo. Lagi mong tatandaan, yung nanay mo, at isama na natin yung mga tatay kasi magka-batch naman sila usually. Lumaki po sila sa mundo na walang internet. Yes. Namuhay po sila sa mundo na pag merong sakit ang isang tao, maaaring nagdidikdik pa sila ng mga halamang gamot nung araw, 'di ba? So, ganun po yung ganun yung eksena ng buhay nila. So, yung internet, yung paggamit Yung ng mga gadget. app, yung gadget, hindi yan madali para sa kanila. Hindi nila kaya lawakan mo yung pangunawa in the same way na hindi naman natin binabalik natin yung mga ginawa ng mga magulang sa atin, 'di ba? Kasi ginagawa naman talaga nila yon dahil mahal nila tayo, 'di ba? Pero ganun din nung tinuturuan ka paano sumubo, paano maglakad. Nabubwisit din sila Nabubwisit din sila sa'yo. pero 'di ba okay naman kayo ngayon? So soon ganyan din. Nabibwisit ka sa kanya kasi ang hirap niyang turuan, bago kasi sa kanya yun eh. Anything na bago para sa isang matanda, hindi siya madaling matutunan. Lalo na kung halimbawa nakasanayan nila yung mga old ways. Kapag ka may mga ganitong bago, mahirap. Hindi sila sanay sa mga ganyang paggamit, anong pipindutin. Halimbawa, may pakita mo yung parte ng bahay mo. Saan ba dito, nak? Tapos ilong na ng nanay mo. Ito ba, nak? Tapos, paano ba to? Diba, ikaw naman, ang iksi lang ng pasensya mo. Kasi nagmamadali ka. At saka lalo na, para sa'yo, basic lang naman yung ibabalik-tarin mo. Isang click lang yung pag-reverse. Una sa lahat, pag wala yung salamin nila, hindi na nakikita yung reverse. Diba? Ganun lang yun. So, wag na para tumagal pa ng mahabang panahon itong pagtatampo ninyo sa isa't isa. Mag-sorry ka na lang na umiksi ang pasensya mo. Lambingin mo na lang din siya. At again, ulitin ko, lawakan mo na lang yung pangunawa at pasensya. Diba? Ganon din naman, ikaw din naman nung bago ka sa trabaho. Hindi ba't may mga sablay ka rin? Kasi dahil bago ka, hindi mo alam kung anong gagawin mo. Lalo na nung nakipagrelasyon ka, grabe pag-unawa ng nanay. Kaya nga. Definitely. Totoo. Yung first time mo nakipagrelasyon, yung grabe yung pangunawa niya habang umiiyak ka dun sa lalaking di mo maintindihan yung itsura. Inintindi ka niya noon. Tama. So, ganun din. Iintindihin din natin sila. Tsaka pag tumatanda kasi talaga, meron talagang mga galawang na rin din yung sensitive na. Kasi parang lalo na kung halimbawa mag-isa na lang, parang ganun, napapabayaan na sila. Konting salita mo lang dyan, parang tama. Magdadamdam. Correct. Pero definitely naiintindihan nila eh. Lapitan mo lang, humingi ka lang ng sorry, mawawala yan. Nagets natin kung ba't siya nagtampo eh. Kasi maaaring yung pagsigaw mo sa kanya, baka mamaya nasabihan mo pa ng tanga. Alam mo yun yung mga bagay na paggagalit tayo, wag po nating sasabihin yung ang tanga nito. Ang bobo nito. Ang bobo mo naman, ang tanga. Yan yung dapat na tanggalin natin sa vocabulary. Kasi kahit na kunyari, lumabas lang siya ng dahil sa ines, masakit siyang pakinggan eh. Totoo. 'Di ba? Yung sabihan kang bobo, tanga, parang walang kaalam-alam eh. Baka may mga ganun kang nasabi. And you have to be aware, masakit yun pakinggan. Correct. Lalong-lalo na kung, hindi namin alam ang kwento ng buhay ninyo eh. Hindi natin, baka single mom ba siya? Mag-isa niyang, ikaw ang itinaguyod, ikaw ang mundo niya. Tapos sasabihin mo lang ng tanga porque hindi siya marunong mag-reverse nung video, di ba? Ay, nakakapagtampo nga naman. Kung ako yan, hindi lang 10K ang magpapasaya sa akin. Mga 15. Ay, nakakaloka. And so, sa mga kabataan, ingat-ingat po tayo sa mga lumalabas sa mga bibig natin. Especially pag magulang natin yung mga kausap natin. Oo. Sila, sensitive. Yes, oo. And, balat sibuyas. Ayan, oo. Kasi una na, lalo na yung mga wala na yung partner. Diba? May iba yung trigger, maliit lang na trigger sa kanya. Kung minsan nga, gumagawa pa ng mga aksyon yan eh. Meron nga akong kakilala. Ito na naman po tayo. Sabi ng friend ko. laging nagpo-post na masama yung pakiramdam. Maya-maya andun sa ospital, nakadextrose. Ayan kasi parang wala na kasing oras yung mga anak niya, may kanya-kanyang pamilya na. So maya-maya pag pinadalhan ng pera, okay na siya. Okay na siya. Sabi ko sa'yo eh, 10K, 15K, kahit nga 2K, ano na yan sa akin?
Minsan, kasi aminan na natin, maski naman tayo eh. Oo. Hindi ba dumodoble din naman yung enerhiya natin pag merong Correct. pag merong pera. At hindi diba? natin alam, baka sinasadya din ng nanay mo yung tatanga-tangahan siya Oo. kasi gusto niya yung attention Gusto mo. niya ng time. May mga ganun sila din eh. Diba? Totoo. So, lawakan mo na lang talaga. I mean, baka hindi na rin kasi siya masyadong busy. Yes. So, lahat na lang ng paraan para magpapansin sa'yo, ginagawa niya, 'di ba? Lalong-lalo na yung mga magulang na kunyari isang araw bigla na lang silang nag-retire. Aha. Kunyari 60 or 65, ang lakas pa niyan eh. Totoo. Sobrang lakas pa nila, tapos bigla isang araw wala na silang gagawin. Tapos yung nakakapanibago yun. Hindi na pagplanuhan yung retirement. Yun yung problema eh, na walang gagawin after that, isang araw, pak. Oo, Bahay lang ako, ano gagawin ko dito? Diba? Di yun, papansin sa anak, tanga-tangahan kunyari sa Facebook. Correct. Yung anak mo, problemado na rin din sa sarili Sa buhay pamilya. niya, correct. Tapos biglang eksena Oo, na ang simple-simple lang naman. Kaya yun, as an, kami, mga author kami ni Diego. Kaya, mga scriptwriter po kami. Kaya po namin gawa ng kwento itong story, itong tanong ng ating tambalanista. So yun yung nakikita naming scenario. 'Di ba? I'm sure meron ka rin kasi sariling mga problema at issues sa buhay. So sumasabay pa yung nanay mong hindi makaintindi, 'di ba? Kaya lang laliman natin yung pangunawa. Again, ulitin namin lumaki sila sa mundo na walang gadget. Ayan. Hindi Diba? nila kabisado, hindi nila alam. Hindi na talaga alam yan. Pangalawa, baka nga, nagpapapansin na sa'yo. But mostly ginagawa talaga ng mga matatanda yan. Ayan, mga para-paraan para, mapansin ng anak. Tama. Oras natin, 12:39. Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!